Gano'ng pati katawan? Yun. Okay. Tulak. Yun. 1-0. 2-0. Okay. Narinig ko yung tumanog? Paluwa ka mo ng konti ito. Konti lang. O, tama na. Ganyan ulit. Balik ulit, charge. Hindi mo, kaya. Wala kayo, mens? Mens kete? Sige, okay na. Persa. Wala. Yun, pumasok na siya. Yun, pumasok na. Yun, isa pa. Kita mo may sciatica nerves pa rin pala siyang diferensya. Protein nga to. Kabila. Okay na, gumana na. Kabila side. Narin, ilan tumalog? Damit, chart, damit. 5 yun. O, 6, sleep. Todo. Normal. Ayusin mo lang. Ayusin mo lang yung body. Sige lang body. Hindi. Yung paa niya. Huwag masyado. Nalat mo. Kunti pa. Kunti na lang. Yan yun. Yan. Sige. Tulak. Okay. Sumasali ka tawa. Oo. Parang mo ito. Ulit. Yan ulit. Wala. Okay. Tulak. Yan. Sige. Tulak na. Narinig mo? Parang chicharon. Sige pa. Sige nga. Relax. Tama na. Isa pa. Relax. Stay ulit. Warning na to. Sige na ulit kung ano. Huwag mag-isip. Relax. Okay. Inga. Tulak. Tulak. Okay, pumasok siya. Okay. Iyaya. Pause ko lang. Para mali. Normal. Inga. Inga. Kabila. Kumanog na siya. Pumasok siya. Yung nerves pa rin pa nga. Hindi na siya. Wait. Inga. Okay. Dapa. Last. Pause. Sige, play. Oh. Inga. Hindi, huwag ganyan. Normal lang hangin lang. Normal lang. Tama na. Relax lang. Tama yung hangin. Okay. Relax. Hindi. Sige. Tama lang. Nga. Ito yung sakit ni tatay na kanina yung ano, hindi natin may tusok na ganyan. Sobrang tigas eh. Sumusunod po yung katawan niya. Pag inaangat mo itong paa niya, Angat din pati. umaangat din pati katawan, gumagano. Kita tatay kanina. Buka tayo, buka. Normal. Inga. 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 Relax. Pakiramdam. Masakit. Hindi naman kayo sisaran, di ba? Masakit. Wala na. Iba yung sakit na masakit na ano, pero ito talaga nakabawang yung tuhod ko. Wala sakit. Yung pabigat lang. Mabigat lang. Okay lang. Very good. Okay na yan. Pause na lang. Tinang mo sa sakit. Wala. Kabila. Wala na. Malaya na sa amo. Na.
Okay. Tingnan natin kung ano pinakaiba. Ang sakit mo, nerves. L4, L5. Ngayon, may sakit ka pa palang stiff neck. Ngayon, anong pinakaiba? Wala na sakit, wala na kuryente. Lahat. Wala na nang paan pinakaiba sa katawan mo. Ay, ano na, wala nang sakit din. Wala na. Tugi nga, talo ng konti. Konti lang. Masakit? Okay na. Papaalam ka na rito. Ay, po. O, shoutout mo yung mga sa ibang lugar. Yung mga anak ko dyan sa Seattle, Dana, Jumor, Chris, and JJ. O, yung nanay mo, Ay, wala na po akong mother. hindi, sabi ko sa mga anak mo, iba nagsasalita ka. opo. Yung nanay mo, siya ay dinadasalam, pero meron pa siya sakit na sciatica nerves, pero nawala. Kanina, abang nakapikit ka naglinis, sabi mo, parang nakukuryente yung mga kamay mo, parang may kuryente pumapasok. Ngayon naramdaman yung kapangyarihan ni Papa Jesus. Okay, thank you so much. Ayun yung boyfriend niya. Yun, asawa niya, hindi niya boyfriend, ha? Inaalaymit. Ilang years mo na pala sa kadyante? Nung last December ko lang na Yung dasal sa'yo, matagal-tagal na yun. Pero okay na, salamat. Sige, magdasal ka na. Bye-bye.